Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Lunes at andito na uli si Professor Tonton Contreras sa isang naman edisyon ng Usapan Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Kumusta na po kayo? Namiss niyo ba ako? Remember last Monday tayo huling nagkwentuhan at nag-usap. Ng Wednesday at Friday wala po ako sapagkat sabi ko nga sa inyo. Ako ay may busy schedule. Pumunta po tayong Cagayan de Oro at Ligan at tapos pumuntang Subic. Balik-balik na back-to-back -back na kumperensya ang inatendan natin. Pero ngayon bumalik na tayo. So ngayong linggong ito, pinapangako ko po sa inyo, tayo po ay makakamero ng usapang politika ngayon at saka sa Merkulis at saka sa Biyernes. Babawi po tayo ngayon. At ang unang salvo natin itong usapan ng pagkabiyak o pag-aaway o paghahati o pagkawatak-watak ng unity team. Nawala ng unit team. Actually, ako nang simula pa lang, siguro hindi na sa ng bangko. Ako na yung isa ako sa kauna-una mga political analyst na nagsabi na hindi maglalaban si Bongbong Marcos at si Sara Duterte. Sila po ay magsasama noong panahong yun, 2022, actually as early as 2021, pinag-uusapan ng eleksyon noong 2022. Um, ano na eh, uh, walang nagsasabi ng ganon. O bihira, ako lang yung nagsabi. Isa sa mga nagsabi na hindi, hindi naglalalaban yan, magsasama yan. I think it's going to Marcos Duterte ticket. Okay? Alam ko yon na na, na nakita ko 'yon hindi naman sa bolang kristal kundi sa simple lang na logic hindi magbabagaan tong dalawang ito kasi mababawasan ang kanilang chances na manalo at pangalawa magbibigay si Duterte sa pagkatsay bata pa marami pa ang chances niya hindi naman siya kailangang madali maging presidente ah uh, ah uh, pag anim na taon siya magiging vice president masi set up niya yung sarili niya para matumakbo sa 2028. He still, he still has plenty of time. Pero at the same time, noong pa alam ko na this is not going to last. This, this union between the Marcoses and Dutertes will not last. In fact, the unity will break up sooner than later. It turns out, For the simple reason that it is a marriage made in convenience. It is not in any way based on any ideological uh, foundation. Uh, nagkaisa sila, tama nga naman ang kanilang united stance. Iyon eh, ang kanilang selling point. Pero, klaro na nagkaisa sila dahil yun ay taktika para manalo sa politika. Uh, mas malaki ang chances na mananalo ang sila pareho kapag sila ay lumaban na magkasama at hindi magsasabong. Sa bagat noon pa man, realidad na malakas ang puwersa ng Duterte pero malakas din ang puwersa ng Marcos. In fact, I was I'm always believing that a big factor that led to the Duterte victory was because of the Marcos vote. Okay? Kasi kung titingnan mo yung yung mathematics noong 2016, sino ba ang vice president noon ni Duterte? Hindi ba si Cayetano? Kaunti yun man yung botong nakuha niya. Hindi ba? Ni Cayetano. Pero si Marcos, vice president siya ni Miriam. Si Miriam naman, kaunti yung botong nakuha. Pero si Marcos, ang dami. Saan pumunta yung mga boto ni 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 president ni vice Pre, ni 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 president Marcos ngayon natalo nga siya nung 2016 pero ang laki ng kanyang boto saan pumunta yon naturally didipat yon kay Duterte so ang maraming boto ni Pangulong Duterte ay galing sa boto ni Pangulong Marcos so nagtulungan yung dalawang kampong yon so that was 2016 so i i i i said that you know the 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 chances of a Marcos and Duterte winning in a tandem would be big. And that's exactly what happened. You know, maraming nagsasabi sa akin noon, hmm, hindi totoo 'yan, lalaban yang dalawang 'yan. It's well. So ngayon, ayan. Pero I also predicted at that time parang crystal ball na ano hindi tatagal. Tapakat ganyan naman yang mga 'yan. Eh, I, I think uh I think this is because the the unity is not is not in any way based on any ideological basis. Hindi paniniwalang political ang kanilang ang nagtulak sa kanila kundi survival, political survival. And I even predicted at that time that the opposition will be so weakened after the elections that it will not be in a position to challenge the government and the opposition that will emerge will be coming from within the coalition itself. I said that too. And my words, true to form. <laughs> hindi naman sa pagmamayabang mukhang yun ang nangyayari. Kasi mukhang, hindi ko alam kung officially. Pero nakikita na natin na ang pag-unti-unti ng nabibiyak, yung dating lamat ay unti-unti ng nabibiyak. Kasi from the very start, obiyak na from the very start naman, kita naman natin na the Dutertes, or even Rodrigo Duterte, was not for Marcos. In fact, many Duterte supporters do not like Marcos. And so they just grudgingly supported Marcos because of the tactical alliance between the Dutertes and the Marcoses. But kaupo pa lang ni Bongbong Marcos, marami ka na maraming mga kiyaw-kiyaw kasi I think I think the reason why the Duterte thought that the Marcos is a convenient choice is because they thought that Marcos would just continue what Duterte uh, started. So Duterte 2.0 lang si BBM. Ang problema ay hindi naging ganun si BBM, hindi siya naging Duterte 2.0. Bina, niya ang mga pulisiya ng Duterte administration. Ang, ang prominent na dyan, yung kanyang pulisiya sa drug war. Hindi siya uh, pumanig sa uh, paggamit ng dahas. Ang kanyang binigyan ng emphasis ngayon ay rehabilitasyon. yung kanyang polisiya tungkol sa insurgency, sa mga rebelyon. You know, uh, hindi mas-mas ang binibigyan ng pansin ngayon, external defense. Okay? At yung posisyon niya sa China, that is the most fundamental difference between the Marcoses uh, between President Marcos and former President Duterte. Alam naman natin kung paano halos uh, na si Pangulong Duterte sa China at kinalimutan niya lahat ang mga alliances natin sa Amerika at sa mga kaalyado natin, mga tradisyon katulad ng Australia, you know, Canada, European Union. Inaway lahat niya yan eh. Minura lahat niya yan eh. Pero ang China, nakarinig ba kayo ng pagmumura? Hindi. Lumakas sa loob ng China yung pano ni Pangulong Duterte. Pro-China talaga kahit anong sabihin natin. Okay? Pero ngayon, si Magulong Marcos, iba ang, sa kanya, in-insist niya ang ating victory, ang ating pagkapanalo sa Permanent Court of Arbitration sa Hague. At ito ay, ano eh, inaano pa niya, napadigay ako doon ah. <laughs> uh, na, na, Inan niya na sa kanil talagang pinupush niya yan. Although he is maintaining relationship with China, but he's making it clear that no, we are not going to surrender any inch of our territory <laughs> and our exclusive economic zone to China. And Also, the president, President Marcos, expanded the alliance of the United States ibinabumalik uli siya sa Amerika at tapos ngayon pinapalaki pa ayan ang Japan, andiyan pa ang uh, Australia, pati ang European Union, pati yata ang India tumutulong na rin, you know, lumawak ang alliance. So, so that is the fundamental difference. And nakita yan pa ng ano sa una pa lang criticized na yan ng mga diehard Duterte supporters. You know, during the campaign you have to realize that Duterte was even you know, blasting Marcos although anonymously, di ba? Alam naman natin kung sino yung tinutukoy niya na drug addict. Alam naman natin kung sino yung tinawag niyang mahina. Alam naman natin kung sino yung tinawag niyang, uh, you know, uh, uh, parang walang abilidad. Di ba? Hindi niyang ninalanan pero we very well know. So, there are many diehard Duterte supporters who supported other candidates. And if those who supported President Marcos, they are supporting it as a matter of just convenience. Though this is a marriage of convenience, it is not at all a unity that is long-lasting. And now, look at it. Claro, na bumibiyak na. Diba? Ngayon, makakarinig ka ngayon ng mga, ano, ng mga salita na uh, hindi naman magkakaroon ng Marcos na presidente Kung walang nagbigay Hindi nag-giveway uh, uh, Sarah Duterte Made Marcos president Parang Well In a way That's probably true uh, Pero ba Pwede rin Walang vice president Duterte Kung ganon <laughs> Yan ang nalilimutan e Sinasabi Walang president Marcos Kung hindi nag way Si pag vice president Duterte but it could also have happened that you know because kung nagbanggaan sila maaring nabawasan din ang boto ni Sara. hindi natin alam baka may iba pang vice presidential candidate you don't know the dynamics of the situation you know uh you you, you don't know so that the thing is you know uh we could always paint an image back at our minds anong nangyari sana kung ganito nangyari kung hindi nangyari to anong mangyayari pero ang ang, ang punto ko dito malinaw na ito talaga ang tinatahak na ang opposition may mag-emerge sa opposition force sa unity team o sa naguhong unity team doon manggagaling ang opposition at ngayon nga din na drumbeat na ng mga kampo ng Duterte na si Pangulong, dating Pangulong Duterte ang magiging opposition figure. But let me just warn people who think that it will be easy for him. Uh, iba po ang sitwasyon sa ngayon. Eh. <laughs> uh, Dati-rati napaka-hegemonic ng rule niya. Walang nag-challenge sa kanyang views and positions. Pero sa ngayon, klaro na iba ang landscape lalo na sa usopin ng China. Alam mo kung saan naging Achilles heel ni Pang ano ang naging Achilles heel ni Pangulong dating Pangulong Duterte? It is China because he painted himself as a China ally. He has a China bias. But the people at large do not like China. At lalo pa ngayong nakikita na ng tao kung paano mambuli ang China sa West Philippine Sea. Na hindi natin nakita noong panahon na siya presidente. Dahil hindi naman pinayagan ng media na mag-cover. Hindi ba? Lalong umiigting ang galit ng tao sa China. And he is painted. He has painted himself He has projected himself as pro-China. So that is, I think, the downfall. The more he opens his mouth, the more that he digs his grave. And he might probably just bring his daughter with him there. Why? Ano ba itong huling sinabi niya? Bakit mapagkaguguluhan natin yan? Tubig lang yan. That is the most irresponsible statement that one can even say Kita mo ng raw, very raw. Yung emotions ng tao pag nakikita nila pinagtutulungan niyo parang yun know, ang ating barko na Maloma na, 'di ba? Pinatutulungan, pinapaligiran ng maraming mga makabago mga Chinese vessels, ang Coast Guard pati ng may ng uh, Marine Militia, etc. 'di ba? Pinapaikutan, tapos bubugahan ng, ng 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 tubig, 'di ba? Bubunguin. Nakita 'yan. Kasi ito yung pinagkaiba nung panahon ni Pangulong Duterte at Pangulong Marcos. Nung panahon ni Pangulong Duterte, hindi natin nakikita yan. Kasi hindi naman pinayagan ng mga journalist na mag-cover. Di ba? Hindi inalaw na mag-embed ang mga journalist para magkaroon ng footage. At itong mga to na disumula dahil nga mismo si Pangulong Duterte hindi able the dissimulation of the bullying kasi hindi na siya nagagalit hindi siya ganoon pero ngayon ay pangulong Marcos is really insisting is really calling out China is really insisting our exclusive economic zone rights over China he is enabled by his officers and then what is the most fundamental of all is ayun hindi alam ng China na meron na palang naka-embed ng mga journalists sa mga barko so nakuha ng footage nakuhanan ng footage ang ginagawa niya. And you could just know the feeling. Ako, ewan ko kung sinong matinong Pilipino na hindi tridor sa bayan. Ang hindi magagalit na makita mo yung barko mo pinagtutulungan. Tapos biglang lalabas ang Pangulong Duterte na tubig lang yan. You know, so that is the thing that probably people should not underestimate. Now, Senator Amy Marcos, I'm going to talk about her in a different line. Kasi interesting yung kanyang phenomenon. Parang, bakit pa mas kinakampihan pa ni Big Sister ang mga Duterte kasi sa kanyang kapatid? You know, parang, ano ba yung, ano ba yung problema? At sinabi pa nga ni Senator Amy na kapag kahit daw lang siyang tatayo, siya ang huling susuporta sa mga Pangulong, Pangulong Duterte. Parang, ano yun? Parang, may mga nagtataka doon. At itong huling sinabi niya, malakas pa naman daw si Paulung Duterte politically. I'm sorry, Senator. You know, uh, I don't think he is as strong as before. And the more that he is digging himself, if he insists on a pro-China policy. In the same manner that I think your chances of being at the top of the Senate, I, I have no doubt that Senator Marcos will probably win in the senatorial elections. It's only labing dalawang tao yan eh. Pero, at kahit pahit si Pangulong Duterte, baka mananaw rin siya pagiging senador. Pero, pero uh, as to whether they're going to come at the top, na top na chair or whatever, you know, hindi ko sigurado yan. Pagkat ang, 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 ang issue ng China is very divisive, but at the same time, dominant ang mga tao. Maraming tao. Ano, itong huling survey na lang, you know, uh only about 19% says that we should relate with China. You know, malaki sa America. You know. So, <laughs> makita mo na yun do na lang. You know, magugulat ka na. Hindi ka, well, hindi na ako nagugulat doon actually. So, at the end of the day, the unity is now dividing. <laughs> at the end of the day, as I predicted, this unity will not last. At the end of the day, the marriage of convenience is no longer convenient to many. <laughs> Magde-divorce. Nakikita na natin, nag-aaway na. Although hindi naman eto naman si Pangulong Marcos sa kasi hindi naman siya nakikipag aaway na. Ang ang nangyayari si Pangulong Duterte, ang talagang mabunganga. Alam mo naman ang bibig nun. At talagang tinitira niya ngayon, by default ang Kongreso, lalo na si Martin Romaldes pamphlet niya, the painting Martin Romualde sa sin alliance with the president, President Marcos. You know, so so nakikita mo nagkakaroon ng pagbibiya. Okay? At ang kakaiba rin ngayon, dati, -dati dominated ng dominated ng social media, ang social media ng diehard Duterte supporters at kaalyado nila ang mga Marcos loyalist ng panahon ng si President Duterte ang presidente. Di ba? halos sakal nila yung social media. Ako nga nung bumitaw ako kay Pangulong Duterte, Diyos ko, binom. I was binom ako ng katakot-takot na trolling, di ba? Kaya well, lahat naman yun napas na lampasan ko. Kaya siguro wala na masyado troll sa akin sa ngayon kasi alam nilang they could not take me down. <laughs> uh, but, you know, uh, I'm still here, di ba? But, uh, talking to you, di ba? meron pa rin mga nakikinig sa akin. Kahit ng mga Daya Duterte supporter, nakikinig pa rin sa akin paminsan-minsan. Iba, Marcos Loyal. Eh. You know? At balita ko, marami na rin mga pink at saka mga pula na nakikinig na rin sa akin. Iba? So, that's good. It means I'm, I'm really just making people think. Iba? Pero nung time yung sakal na sakal ng, ng isang parang parang makapangyarihang puwersa sa social media, yung yung may united kasi noon ang Duterte supporters sa tang Marcos loyalist, di ba? Ngayon hindi na. Iba na ang iba na ang iba na ang labanan niya sa social media. Nagbabangaya na ang mga kaka-pure at saka ang mga loyalista. Yan ang sinasabi ng mga loyalista sa ka kakampink daw na pure na DDS kaya kakampure eh. pang ganoon yung mga words na ginagamit so ngayon hindi na sakal ng iisang puwersa lang ang social media nagbabang meron ng challenges. Kaya iba na ang sitwasyon sa ngayon. Kung noon na control nila ang narrative, na control nila ang propaganda, na control nila ang production ng fake news. <laughs> ngayon hindi na. <laughs> Dalawang version mag-aawa, nag-aaway nag na sa social media. So iba na ang sitwasyon sa ngayon. Okay? Meron nang challenges. At ang mas mahirap ngayon, ang incumbent ay si President Marcos. See? So ito yung ito yung ito yung ano ito yung uh, alam ko ng isa sa mga pinagpuputok ng botse ng mga Dialdo Duterte supporters gan Yun nga yung uh, parang parang they feel betrayed that you know hindi tinuloy ni Pangulong Marcos ang mga programa at mga direksyon policy ni Pangulong Duterte. Eh para namang hindi fair yon, di ba? Ba't naman itutuloy? Hindi ba, ano bang klaseng presidente yan? Walang sarili isip? Di ba akala, di ba yun ang sinasabi nila kay Pangulong Marcos? They, want, they thought that Pangulong, they, they accused President Marcos as weak because the president will just continue what Duterte sko has done. But now, it is turning out that the president is not weak. <laughs> he, is, he has his own agenda. He, uh, you know, may sariling isip lang. Hindi nga alam pala, awa eh. So, yun yung na, nakakapika. Diba? Nakapipika sila doon. At saka yun nga, yung, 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 yung point na bakit daw hindi daw mapigilan ni Pangulong Marcos ang, ang kanyang pinsan. Diba? ba eh, hindi nga niya mapigilan ng kanyang kapatid eh. Diba? Hindi niya nga masabihan si Senator Aime eh. ba diba? Tapos ngayon, ipipento sila ng diktador. <laughs> ba diba? Parang, oh, saan pupunta yung tao? Parang, In a way, it's amusing how President Marcos is trying to debunk all these accusations. He was accused by the Duterte supporters and, uh, and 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 Duterte as weak, but now he's turning out to be stronger because he has his own agenda. He's insisting he's just not as as politically and verbally violent compared to the President Duterte. Now, also, he has been accused of being just a... Uh, uh, as a dictator sa tyrant ay hey, tingnan mo ngayon hindi, hindi nga madiktahan ang ano hindi nga niya masabihan uh, si si ano si senador Marcos na manahimik kasi step di ba oh. okay so Diyan patungo ang ating politika. Mas exciting. O oh, sige sana nakapagturo ko sa yung kaisipan na pusko mga puso at nakapagbabago ng panahon Lalo lalo na sa usapan political dahil sabi sa akin ng Lasal, teach mind, touch heart, and touch all lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Okay, so kita kita ko tayo sa Miyerkules. Marami tayong mga pagkikwentuhan. Okay, tayo ay magkita ko sa Miyerkules at saka sa Biyerkules. Promise po yan. Okay, ngayong linggong ito wala po akong mga biyahe. Ayan. Sit back And let us have Bakit mag-usap tayo Okay? Masige Kita na lang tayo sa Merkulis Lagi pong sinasabi Ingat po tayo lagi Lagi pong magdasal Laging uh, Iisipin ang kalusugan Okay? At Mag-enjoy Sa buhay Health is well life is good. You know, we have to just make sure that we are instruments of goodness and peace in this world. Okay. See you Wednesday. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo Lasal. Magandang araw po sa ating lahat. Bye for now.